we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Bacchanal Secret File ng ating kabisyo na si Vivian. Si Vivian na nag-audition sa isang choral group and then pagkakita niya sa choir master ay na-fall siya rito at nung nag-audition nga siya napakataas ng kinanta niya. Tapos in-admire siya at pinalakpakan siya ng choir master at sinabi sa kanya na naabot niya talaga ang mga matataas na nota. At dun sa nota, pagsabi nun ni choir master ay napatingin si Vivian doon sa nota ni choir master. Kaya naman medyo naging awkward ang sitwasyon at napangiti, napatawa ang mga auditionees na nandoon sa loob ng venue kung saan sila nag-held ng audition. So imagine niyo na lang na from choir master, naging jowa niya na nang dahil sa pagtingin ni Vivian kay choir master. Hindi lang pala dapat yun. Nang dahil lang sa pagtingin ni Vivian sa nota ni choir master. Ay! Pero at least may sinabi naman siya sa ating aral. Yung aral dun is that ang mantra dapat pag ganyan, notes first before nota. Studies first before tchak. Basta all is well daw sila ni choir master. Sila naman na daw, tsaka professionally daw nila inahandle yung mga bagay-bagay doon sa kanilang relationship. Lalong-lalo na kapag nandun daw sila sa loob ng practices ng kanilang choir group. Actually, mahalaga yun. Yung tipong professional pa rin kayo gumalaw kahit na nasa workplace kayo o nasa isang organisasyon kayo. Kasi minsan hindi na maiwasan na wala na yung boundaries eh. Yung mga magjojowang iba dyan, naku, kahit saan na lang. Oo, nagpapakita talaga ng display of affection, kumbaga. Public display of affection. Hello, pwede naman talaga magganon, lalong-lalo na dun sa mga lugar na pribado. Pero wag naman sana dun sa mga matataong lugar na alam nyo namang maraming single. Nakakaingit kasi yung ganun. Charot lang with harot. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin. Hello, Vivian. Pang-foreigner kasi ang pangalan mo. Kaya in-English ka tuloy ng choir master mo. Buti na lang hindi ka pinado, Remy sa audition mo. At buti na lang naabot mo ang nota mo. Ay, nota ni choir master. Nota ng kinanta mo. Yun lamang po from Darwin. Alam mo, na-imagine ko yung mga audition normally sa choir groups. Diba yan yung pwede palang vocalization yun. Pero normally, merong pinapiano, tapos may scaling. And when we say scaling, pinakamababang nota hanggang sa pataas na nota. Tapos normally, kung yan yung sa regular octave, biglang tataas pa yung octave. Alam mo yung octave? I-research nyo na lang. Meron na kaya ngayong ChatGPT. As a singer, as a pianist, alam ko yun. Pero hindi ako nagkagusto kay choir master. Bakit? Kasi matanda na siya. Naging member din ako ng choir. Yung iba dyan naging member ng choral. Oo. Tapos kasama nila puro biik. Charot! Uy, darot. Anyway, pakinggan naman natin ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Alam nyo kung anong inunota ko? Yung puksaan nila ngayon. Puksa ang gigisa sa housemates kung sino ang nagpakakatotoo. Pero para kay Sender, in fairness, naabot mo ang nota ni choir master at na-reach mo rin yung nota-nota mo. Congratulations at magsilbi sana itong hudyat na kayo ang magkaroon ng happy ever after. Maraming salamat from Charles. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Jenny.
magandang gabi. Ang masasabi ko lang kay Vivian, sana all na abot na ang nota. Yung akin kasi on the way pa lang. Shoutout po sa Barugo, Leyte. Salamat po from Jenny. Eto naman sabi ni Jobert, nakuha ni Vivian ang mahabang nota ni Choir Master. Congrats sa'yo. Naalala ko tuloy yung kaklase ko noon na nagtitinda ng bibingka. Palaging galit sa akin. Pag bumibili ako ng bibingka kasi sasabihin ko, wow, ang laki naman ng bibingka mo, napakaumbok at ang laki ng hiwa, pabili. Hoy! Jobert talaga, oh! Shoutout sa team Bulacan Overdrive, lalo na kay pareng Alan Alvarez, Marjun Estorgio, pareng Rogelio June Bernardino, at pareng Marlon Loyola. OMG naman dun sa bibingka na yon. Yung bibingka na mayroong hiwa. Di ko masyado napapansin yung hiwa ng bibingka. Kasi yun yung normally may cheese sa gitna. Tama ba ako? Di ba yun yung madalas binibenta kapag piyesta sa lugar ninyo dun sa labas ng simbahan? Yung bibingka. Paano pag sinabihan ka ng ganon? Wow, ang laki ng bibingka mo, napakaumbok at ang laki ng hiwa. Feeling ko talaga, lahat na, bilhin mo na. Okay lang ma-offend ako pero sige, bilhin mo na lahat. Ubusin mo na paninda ko. Gusto mo pati ako basta if the price is right. Charot! Uy, darot! Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si JR Legaspi. Tama ako dito sa comment na to. DJ Rocky, nahiya ako sa pasahero ko sa Grab. Sa mga salitaan na nota, natatawa si Ma'am Pat Concepcion. Pati kanta ng nota, tawa siya ng tawa. Big shout out sa Batang Kongre Grab drivers. Ma'am Pat Concepcion, wag kang mag-alala. Mukha lang pong mael yung driver nyo. Pero malambing lang po talaga yan sa totoong buhay. Yan si JR Legaspi. Lagi po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Tsaka may kanta talagang nota. Ito yung kanta ni Alec Bovic. Oo. Gusto ka ng nota? Nota mo. Actually, kung pakikinggan mo siya, kung wala ka namang mali siya, hindi mo naman maiisip na meron siyang ibang kahulugan, diba? It's all in the mind. Tandaan mo, kabisyo, kung talagang inosente kang mag-isip, hindi mo maiisip yung naiisip ng mga taong madudumi ang utak. Wow! So alam na this, kapag may naisip ka na kakaiba habang kinakanta mo yung nota ni Alec Bovic, ibig sabihin na bahiran ka na ng kasamaan sa mundo. Charot, with harot. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Robert Jason Tirao. Ang galing mo, Sender. Hinangaan ka talaga ng iyong choir master. Well, basta maayos at maganda ang relationship ninyo, meron at meron kayong patutunguhan. Yun lamang po from Robert Jason Tirao. Ang dami pa pong nag-comment sa ating SPG Secret File Sender. Tuwang-tuwa ang lahat sa nota. Kasi nga naabot na ni Vivian ang nota. Tapsi ni Vivian. Alam kong yun yung tapsi ni Vivian no? Baka naman nasarapan din kasi si Choir Master dun sa tapsi ni Vivian. Sana nga yung tapsi ni Vivian? Diyan yan sa may Marikina, diba? Kung hindi ako nagkakamali. Anyway, marami pong branch yan, diba? Anyway, eto lang naman yon. Kung sakali lang mapunta ka dun sa sitwasyon ni Vivian, kung saan nakatayo ka sa harap ng maraming tao, kakatapos mo lang mag-audition, o basta kahit nakaharap ka sa mga tao, or may kaharap ka na ibang tao, tapos napatingin ka dun sa hindi mo naman dapat matitigan ng matagal. Mag-isip ka na lang maigi ng pwede mong idahilan. Kung kaya mo, mag-isip ng mabilis.
Kasi hindi porke nag-isip kang maigi, ibig sabihin mabilis mong maiisip eh. Normally kapag pinag-isipan mong maigi, mabagal kang mag-isip. Kasi nga, hinihimay-himay mo lahat ng mga posibilidad, hinihimay-himay mo lahat yung magiging galaw mo, magiging desisyon mo, ganun yon. Pero kung ikaw ay may critical thinking at quick-witted ka, feeling ko lang naman, may isip mo na gawan ng paraan para makalusot ka sa mga ganong klaseng senaryo. Tulad na lamang ng, eto, number 1, kung napatitig ka talaga sa nota ng isang tao, pwede mong sabihin na, ay, kala ko po kasi bukas yung zipper mo. Ganon! Oo, tapos narinig pa ng maraming tao dun sa paligid. So at least alam nila na parang, medyo nag-worry ka kasi bukas yung zipper. Oo. Kahit hindi naman totoo. Pangalawa naman, pwede mong sabihin na, naku, meron po yatang langaw. Ganon. So meaning hindi naligo kasi nilalangaw. Charot. O kaya nabubulok na. Ganon kasi hindi nagagamit. Charot! Tumidarot. Or overuse na. Pangatlo, pwede rin naman na parang naging banlag ka at some point in your life. Kahit di ka naman talaga banlag. Pero ito talaga yun, kabisyo. Kung sakaling mapunta ka sa ganong awkward situation kung saan napatitig ka sa pribadong parte ng isang tao, ito yung pwede mong gawin. Una sa lahat, maging kalmado ka. Huwag na huwag kang magpapanik. Dapat mahinahon ka lang. Huwag mong gagawing malaking issue ang bagay na yun. Tapos kung kaya mo na split second lang yung pagitan ng pagtitig mo, kayanin mo. Kasi kung hindi mo naman sinasadya, iwasan mo na yung pagtitig ng matagal. Kailangan medyo maingat ka din kung saan direksyon pupunta yung mga mata mo. Yung hindi pagpapakita mo ng interest dun sa spot na yon, at least makakatulong na hindi mo naman talaga intensyon na abutin ang nota na yon. Charot with harot. Tapos kung kailangan humingi ng sorry, mag-sorry ka. Pwede namang magsabi ng pasensya na or hindi ko sinasadya. Kasi yung panghihingi ng paumanhin ay pwedeng magbigay ng kalinawan o at least makapag-lessen ng tension or lessen ng malice na isipin ng tao towards you. Then, kung pwede lang, magdasal ka. Magdasal ka na makaligtas ka sa kahihiyan na yun kung sakali talagang medyo nakakahiya yung pagkakataong yun. Pero kung hindi naman, di life must go on. Meron nga tayong tinatawag na keep moving forward and reach for your dreams, reach for the notes, especially the nota. Charot with the harot. But anyway, Kabisha, Vivian, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong rated SPG secret file. Naway kayo na talaga ni Choir Master ang magpatunay na merong forever sa mundong ito at sana sa tamang panahon, takdang panahon, matikman mo na ang nota na pinakaingat-ingatan ni Choir Master. Magtapos ka muna ng pag-aaral sa pagkakataong ito kasi eventually it will be the happiest moment of your life to be able to taste the note of success. Charot with harot. Tsaka alam mo, hindi mo din talaga may iwasan na tumingin paminsan doon nga sa kabuuan ng itsura ng isang tao mula ulo hanggang paa. Alam mo, mga lalaki kapag nakita nila yung babae, tapos naka-sleeveless, sinusukat na niyan yung katawan ng babae. Ginigridan na pati pagmumuka. Ultimo katawan ginigridan. Ito 38, size cup C, cupcake, mga ganon. Ano to? World Cup, ganyan. Pag hindi nila kinakaya yung size.
Same goes with the girls. Yung ibang mga girls na medyo alam na nating naughty, nanunukat kahit nakapantalon pa yung lalaki. Minsan nga, kahit hindi kinakapkapan kahit hindi pa nakita ng personal, minsan meron ng talent para makapagsukat. Eto, ano to? Large to. Parang Hungarian sausage. May ganon. Hindi ko alam kung bakit gifted yung ibang mga babae sa ganon na hindi pa naman nila nakikita ng personal. Pero nasusukat na nila. Alam ko naman ang pinakamabisang panukat ay hindi metro. Alam mo kung ano? Bibig. Ay, charot lang with that. Yung mga nakagets, alam na this. Anyway, Kabisha, if you want to share your secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for rated SPG Top Secrets.